May kain na kami, yari na kami. Pabiyan mo niya muna eh. Hi, bless! Sabi ko lagi ka, manyambot ka eh. Yes, Ewan sinabi ka, manyambot of ka. course. Siyempre, tso kayo. Siyempre. Ay, Edward! Ay, sino? Ay, Stella! Ano? Ano ito? Oh, bili mo. Oh. Yan pala ang sangke. Narananan ko pa. Wawa! Oh, simbake pa mo, simbake pa. Tapos ito ng Dexter Padalake. Pabindita kepa. Ne.